Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, at sa bayang napakikinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Kalimang Baitang, Ginang Cheer A. de Ala, suma sa Himpapawid sa Bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Kayo ay aking sasamahan at gagabayan sa learning competency na nakalalahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas para sa kabutihan ng lahat tulad ng pangkaligtasan na may koda ESP5 PPP-3G-30. Tayo ngayon ay nasa ikapitong linggo ng ikatlong markahan. Excited na ba kayo dahil malapit na nating matapos ang panuruang 2021-2022? Magtiyaga lang kayo mga anak dahil para sa inyong ikabubuti ang pagtitiyaga ninyo sa inyong pag-aaral. Kaya naman, humanap na kayo ng komportableng lugar dyan sa inyong mga bahay, hawakan na ang inyong learning activity sheet, papel at panulat na inyong gagamitin sa ating aralin sa umagang ito. Mga anak, dapat nating malaman na tungkulin ng lahat na sundin ang mga batas na ipinatutupad sa ating komunidad upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan para sa ikabubuti ng lahat. May mga alam ka bang batas o mga alituntunin na ipinatutupad sa inyong lugar para sa kalinisan, kaligtasan, kalusugan, kapayapaan at pangkalikasan? Sinusunod mo ba ang mga ito? Magaling! Sa aralin ito, inyong mapag-aaralan ang kahalagahan ng pakikilahok sa mga pangangampanya sa pagtutupad ng mga batas para sa ikabubuti ng lahat, lalong-lalo na sa batas pangkaligtasan. Isipin natin kung walang mga batas na umiiral sa ating pamayanan. Hindi ba ito ay magdudulot ng kaguluhan at kapahamakan? At kapag walang mga batas at patakaran, maghahari ang mga masasamang loob at tuloy-tuloy na kalituhan ang mangyayari. Kaya napakahalaga na magkaroon ng mga batas na naglalayong maging maayos at payapa ang lahat. Dahil dito, nararapat lamang na magkaroon ng sapat na kaalaman ang lahat ukol sa mga programa, alituntunin at batas na umiiral. Kailangan tayong makiisa, magmalasakit at pag-ibayuhin pa ang ating kasipagan para masiguro ang kabutihan ng lahat. Nagtitiyak kung kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyon pagbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ihanda ang inyong papel at ballpen sa pagsagot ng mga gawain at upang makapagtala din kayo ng mga mahahalagang impormasyon sa ating aralin. Alam niyo ba mga anak, may mga ipinatutupad na batas ang pamahalaan para sa kabutihan ng lahat. Isinasaalang-alang dito ang kapayapaan, kalikasan, kalinisan, kalusugan at kaligtasan ng bawat mamamayan. Mahalaga na habang bata pa kayo, ay matuto na kayong makilahok sa mga ito. Ngayon ay pag-aaralan natin ang mga batas at alituntunin na ipinatutupad ng pamahalaan
para sa kaligtasan at kabutihan ng lahat. Para sa ating unang gawain, hinihingi ko ang gabay ng mga magulang o tagapag-alaga na samahan ang ating mga mag-aaral upang gabayan sila sa ating aktibidad. Narito ang panuto para sa ating unang gawain. Isulat ang check kung ang pahayag ay tumutukoy sa pakikilahok sa pagpapatupad ng mga batas pangkaligtasan at X naman kung hindi. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Handa na ba kayo mga anak? Kung handa na kayo, simulan na natin. Unang bilang, ang mga tanod sa barangay ay may kanya-kanyang oras sa pagroronda tuwing gabi upang maiwasan ang mga hindi magagandang pangyayari. Sa palagay niyo ba, check o X ba ang ginagawa ng mga tanod sa barangay? Check ba ang inyong sagot? Mahusay, mga anak. Tama ang inyong sagot. Magiging ligtas ang mga taong naninirahan sa isang barangay kapag sinusundan ng mga tanod ang oras ng kanilang pagroronda, kaya check ang sagot natin. Sa ating ikalawang bilang, ang mga batang may edad 18 pababa ay hindi lumalabas ng tahanan kapag sumapit na ang curfew hours. Check ba ito o X? Ang sagot niyo ba ay check? Magaling, mga anak! Tama ang inyong sagot. Ang curfew hours ay ipinapatupad sa isang lugar upang maiwasan ang hindi kanais-nais na pangyayari sa mga kabataan, lalong-lalo na kapag 10 oras ng gabi. Para naman sa ikatlong bilang, umiiwas na sumasali ang mga tao sa kampanyang pangkaligtasan ng barangay dahil ito'y nakaaabala sa kanilang gawain. Check ba ito o X? X ba ang sinulat ninyo sa inyong sagutang papel? Natumbok ninyo ang tamang sagot. Mahusay! Makikilahok tayo sa anumang kampanyang pangkaligtasan sa ating barangay dahil ito ay para sa ating kapakanan at hindi natin ito dapat iwasan. Para naman sa ika-4 na bilang, naging maagap sa paglikas ang mga mamamayan ng La Paz nang napansin nilang hindi na tumigil ang malakas na buhos ng ulan. Check ba ito o X? Kung ang inyong sagot ay check, mahusay mga anak, tama ang inyong sagot. Madalas itong paalala sa atin ng mga kinauukulan, lalong-lalo na sa mga naninirahan sa mga delikadong lugar na agad lumikas kapag lumalakas na ang buhos ng ulan para mailigtas tayo sa posibleng sakuna na dulot ng pagbaha. Para naman sa ika-5 bilang, nakilahok ang magkapatid na Lino at Lina sa fire drill na isinagawa ng kanilang barangay. Check ba ito o X? Kung ang inyong sagot ay check, magaling mga anak, tumpak ang inyong mga sagot. Ang paglahok o pagsali sa fire at earthquake drill ay nakatutulong sa atin upang maging handa at ligtas tayo sa mga ganitong uring insidente. Nakuha niyo ba ang lahat ng tamang sagot? Kung oo, napakahusay ninyo mga bibong bata. Ang mga sitwasyong sinagutan ninyo ng check o X ay mga halimbawa kung saan ipinatupad ang mga batas o alituntunin upang maging maayos at ligtas ang lugar kung saan tayo nakatira. Narito ang ilan sa mga programa, alituntunin at ahensya ng ating pamahalaan na nakatutulong hindi lamang sa atin kundi maging sa ating kaligtasan. Una, curfew hours sa mga barangay. Pangalawa, Child Protection Program. Pangatlo, Violence Against Women Act. Pang-apat, Department of Social Welfare and Development o DSWD. At ang panglima ay ang Philippine National Police o PNP.
Ngayon, mayroon tayong babasahing ulat. Gagamitin natin sa ating talakayan ngayon sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 5 ang inyong learner's material na ugaling Pilipino sa makabagong panahon, ang inyong batayang aklat. Mangyaring buksan ito sa pahina 152 para sa ating babasahin ang isang kinalap na ulat. Ang pamagat ng ulat ay Pinatinding Kampanya sa Kaligtasan at Kalinisan sa Barangay 430, Zone 44 sa Maynila. Sabayan niyo ako mga bata sa pagbabasa ha. Upang maiwasan ang paglaganap ng sakit, nagkaroon ng proyekto ang Barangay 430, Zone 44 sa Maynila na pinangalanang Sagot Ko, Tapat at Paligid ng Bahay Ko, na ipinag-utos sa lahat na panatilihing malinis, hindi lamang ang tapat at paligid ng bahay, kundi pati ang loob na rin. Bukod sa kalinisan, pinaigting na rin ang seguridad sa barangay sapagkat marami na ang nananakawan dahil naging aktibo na naman ang akyat bahay gang. Nagtalaga ang barangay ng mga kagawad na magbabantay sa loob ng 24 na oras. Sino mang makakakita ng mga kahina-hinalang tao ay dapat ipagbigay alam sa barangay. Dagdag pa rito, nagtalaga ang konseho ng barangay na inaprubahan ng mga miyembro na dapat sundin ang curfew ng 10:00 ng gabi para sa mga kabataang 18 taong gulang pababa upang maiwasan ang kaguluhan sa kalsada. Ipinaalaala ng kapitan ng barangay na si Ginoong Jose de Jesus na magkampanya ang kabarangay niya upang mapalaganap ang alituntunin nito na batas na ring maituturing ng barangay. Ngayon ay oras na para sa ating mga katanungan. Handa na ba kayo mga bata? Para sa unang katanungan, ano ang kampanya ng Barangay 430, Zone 44 sa Maynila? Kung ang sagot ninyo ay pinatinding kampanya sa kalinisan at kaligtasan sa barangay, tama, magaling! Ang kampanya ng Barangay 430, Zone 44 ay pagpapaigting ng seguridad sa barangay sapagkat marami na ang nananakawan dahil naging aktibo na naman ang akyat bahay gang. Una nilang ginawa ay ang pagtatalaga ng mga kagawad na magbabantay sa loob ng 24 na oras. At ang pangalawa ay ang pagtatalaga ng curfew ng 10:00 ng gabi para sa mga kabataang 18 taong gulang pababa upang maiwasan ang kaguluhan sa kalsada. Para sa pangalawang katanungan, para saan ba ang mga kampanyang ito ng barangay? Kung ang inyong tugon ay para patindihin panglalo ang kalinisan at kaligtasan ng kanilang barangay, kayo ay tama. Para sa kanilang kampanya sa kalinisan ay upang maiwasan ang paglaganap ng sakit. Para naman sa kaligtasan at upang maiwasan ang magkaroon pa ng biktima ng akyat bahay gang. Ang curfew naman ay para maiwasan ang kaguluhan sa kalsada ng mga kabataan unang mga gang sa kanilang barangay. Kung ikaw naman ay taga-barangay 430, Zone 44, paano ka makatutulong sa kampanyang ito? Tingnan natin ang mga sagot sa comment section. Makikilahok siya sa proyektong pangkalinisan na Sagot Ko, Tapat at Paligid ng Bahay Ko. Ito ay mula kay Florian Laison ng Comillas Elementary School. Para naman kay Rain T. Santos, mula sa ating comment section pa rin, siya ay sumagot na, susunod ako sa kampanyang curfew ng Barangay 430, Zone 44. Maraming salamat sa mga tugon ninyo mga bata, ang gagaling talaga ninyo. Sa bawat pamayanan ay may mga batas na itinatutupad. Ang mga namumuno ang nagtatakda ng mga alituntunin na dapat nating ikilos sa pakisasalamuha sa ibang tao. Ang mga programa at alituntunin ay itinakda ng pamahalaan ng may pagsasaalang-alang para sa ikabubuti ng lahat.
Mahalagang tandaan mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Isa-isahin muli natin ang mga batas, programa, alituntunin at ahensya ng ating pamahalaan tungkol sa kaligtasan. Una, curfew hours sa mga barangay. Ito ay ang pagpapataw ng oras ng curfew o paggala sa labas mula ika-10 ng gabi hanggang ika-5 ng umaga para sa mga kabataang ang edad ay 18 taon pababa. Mababawasan nito ang mga pagkakataon na makasama sila sa karahasan at krimen. At nailalayo nito ang mga kabataan mula sa mga impluwensya at tukso tulad ng paggamit ng droga, mga gawaing bayolente, peligro sa sexual, pag-inom ng alkohol at kapahamakan. Pangalawa, ang Child Protection Program o programa sa pangangalaga sa mga bata. Layunin nito na ang lahat ng mga bata sa Pilipinas at mga batang Pilipino sa ibang lugar ay ligtas at protektado mula sa lahat ng uri ng karahasan, pang-aabuso, pagsasamantala at diskriminasyon. Ang ilan sa mga programa at organisasyong mga ganitong layunin ay ang Bantay Bata 163 at United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF. Pangatlo, Violence Against Women Act. Ito ay isang batas ng pamahalaan na naglalayong maprotektahan ang mga kababaihan mula sa karahasan at pagbabanta sa kanilang personal na kaligtasan at seguridad. Pang-apat, ang Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ito ang ahensya ng gobyerno na responsable sa pangangalaga ng kapakanan ng mga Pilipino at ang namamahala sa serbisyong panlipunan. At ang panglima, ang Philippine National Police o PNP. Ito ang ahensya ng gobyerno na nangangalaga sa kapayapaan, kaayusan at katahimikan ng isang lugar. Mahalagang ating tandaan mga anak. Mahalaga ang pakikilahok sa pangangampanya sa pagpapatupad ng mga batas. Kailangan dito ay ang kooperasyon at disiplina ng mga mamamayan upang mapanatili ang kaligtasan at mapadali ang pagpapatupad ng mga plano. Sa disiplina at kooperasyon ng mga mamamayan, maraming buhay at ari-arian ang maaaring mailigtas at maiiwasan ang anumang kapahamakan. Dapat tayong makiisa at sumunod sa mga batas at alituntunin sa ating pamayanan upang magkaroon ng isang maayos, malinis, ligtas at payapang pamayanan. Magiging matagumpay ang lahat ng ahensya ng gobyerno at mga adhikain nito kung makikipagtulungan ang mga mamamayan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal at pagpapahalaga sa edukasyon. Pagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, dahil hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanunood sa FB Live, gamitin ang FB chat or comment box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanunood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang panuto, isulat ang tama kung ang pahayag ay wasto at mali naman kung hindi. Una, makilahok sa paggawa ng mga poster tungkol sa pangangampanya sa pangkaligtasan. Ang tamang sagot dito ay tama. Sa ikalawang bilang, maging pabaya sa mga pangyayari sa inyong kapaligiran. Mahusay ka kung ang sagot mo ay mali. Pangatlo, huwag sumunod sa curfew na ibinigay ng punong barangay. Ang tamang sagot ay mali. Pang-apat,
Ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ay ang ahensya ng gobyerno na responsable sa pangangalaga ng kapakanan ng mga Pilipino at ang namamahala sa serbisyong panlipunan. Ang tamang sagot dito ay tama. At ang panglima, makiisa sa pamahalaan sa pangangampanya at sa pagpapatupad ng mga batas. Tumpak ang inyong sagot kung ito ay tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghahanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Ipapasa ninyo ang inyong mga sagot sa bawat gawain sa inyong learning activity sheets sa inyong mga guro. Sana ay naunawaan ninyo ang konsepto ng ating aralin. Ang atin lamang gawin ay isa-isip ang aral na ating natutuhan, isa-puso ang kabutihan, isagawa ang kagandahang asal, at isabuhay ang parehong karunungan at kabutihan araw-araw. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Sheer A. De Ala, na sumasayang papawid sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Bilang parte ng selebrasyon ng Araw ng Manggagawa, isinagawa kamakailan ng Run After Contributions Evaders o RACE campaign ng SSS sa lungsod ng Tarlac. Sa panayam kay SSS Luzon Central 1 Division Vice President Vilma Agapito, ipinaliwanag nito ang dahilan sa pagsasagawa ng RACE campaign. Ito ay national race campaign namin. So, kung ito ginagawa sa Tarlac, buong Pilipinas, simultaneous kami ay nag-race ngayong araw na ito, no? Pero bakit ngayong araw? It's because alay namin ito sa manggagawang Pilipino para part of the Labor Day celebration. So, paano ba ang ginagawa namin sa race, no? So, kami ay pumupunta sa mga delinquent employers at nire-remind namin sila tungkol sa kanilang obligasyon sa SSS.
Dagdag pa nito, mayroong 15 days sa mga employer na mag-comply sa SSS bago magkaroon ng legal action. Ipinaliwanag naman ni Tarlac Branch Attorney Sir Velano Santillan Jr. ang maaaring harapin ng mga hindi nagko-comply sa SSS. Nagpaalala rin ito para sa mga hindi sumusunod. In case of non-compliance, despite na binigyan na ng notice to comply with due process, ganyan, inignore pa rin, ang kakalabasan niyan, legal action na. Isang criminal action na may kulong o fine o parehas. Yun ang magiging outcome kung in case inignore yung aming mga demands for compliance. Isa lang ang masasabi ko para hindi sila magka-problema sa SS. That is, compliance is the key. Yun lang. Ayon kay Tarlac Branch Head Dr. Marie Maxima Macaraeg, sa 10 delinquent employers na kanilang binisita sa Tarlac City, 2 sa mga ito ay sarado sa araw na iyon. Hinikayat naman nito ang mga membro na magtungo mismo sa SSS para sa kanilang mga katanungan at concerns, lalong-lalo na sa paggamit ng online services ng SSS. Kaibigan kami, hindi kami kaaway. So, kung hindi po sila mapagsilbihan ng mabuti sa mga internet cafe, kasi kadalasan nagkakagastos po sila, no? Lumalaki yung gastos nila, or doon pumapasok yung fixer. Sila po ay welcome pumunta dito sa opisina. Kasi kami po ay nakaantabay sa kanila. Sinabi ng SSS Tarlac na inaasahan nilang makakakolekta sila ng humigit kumulang 2.7 million pesos na kontribusyon mula sa mga delinquent employers sa Tarlac City lamang. Ang SSS Race Campaign ay unang inilunsad taong 2017 at nagbalik noong 2022. Plano naman ng SSS na magsagawa pa ng 2 o 3 pang race campaign nang sa gayon ay mas makapagbigay ng serbisyo sa mga pensioners at workers. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Filipino Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Broadcasting live here at Pura Tarlac, this is Charlene Zoe Orquitalig, your teacher broadcaster in Science Grade 5. How are you today, kids? I am glad to know that you are doing great
and that you are excited to learn new things despite the effects of pandemic in our learning setup. Join me as we unfold the world of exploration, discovery, invention, and technology. This is Science 5, Quarter 3, Week 7. Are you ready to join me for today's lesson? Good job! I want you to prepare your modules in Science Grade 5. Also, kindly prepare your pen and notebook so that you may take down notes as we go along with our lesson. Do you have it now? Great! Make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me clearly while listening to this broadcast. Previously, we have learned the effects of changing the number of components in an electric circuit, that increasing the number of batteries increases the brightness of a bulb, and increasing the number of bulbs decreases the brightness. Let us now study more about circuits as we investigate with batteries, voltages, and light bulbs. So after this learning episode, you are expected to determine the effects of changing the number of components in a circuit. But before that, let us first have a trivia. Did you know that Christmas lights and light bulbs differ in the types of circuits? A string of Christmas light has only one pathway where electricity can flow. If one of the bulbs burn out or become busted, the other lights will not light up. And this is a series circuit. On the other hand, the light bulbs in our houses has two or more pathways where electricity can pass through. So if one of the bulbs burnt out or become busted, the other lights will still work. And we call this as a parallel circuit. Let us now have an activity connecting the circuit components with their symbols. You will be given 30 seconds to answer the activity, and your timer starts now. Time's up. Here are the correct answers. For number 1, we have the switch which opens and closes the circuit. For number 2, we have the bulb which turns the electricity to heat or light. For number 3, we have here the battery where the start of the electrical current. Number 4, we have here the wire where the current travels. We also have the buzzer which turns electricity to sound. And lastly, we have the motor which turns electricity to movement. Circuit symbols are used in circuit diagrams, which show how a circuit is connected together. Circuit diagrams represent the actual layout of the components in an electric circuit. Understanding the symbol of an electric circuit gives you a better understanding of how to find faults in an electric circuit. So let us now proceed to the changing of number of batteries or cells. Adding more batteries to a simple circuit will increase the electrical energy, which will make a bulb brighter. I repeat, let us now proceed to the changing number of batteries or cells. Adding more batteries to a simple circuit will increase the electrical energy, which will make the bulb brighter. Next, changing the number of bulbs. Adding more bulbs to a simple circuit will make the bulbs dimmer. Adding more bulbs to a simple circuit will make the bulbs dimmer. We also have the changing the length of the wires. Lengthening the wires in a simple circuit will make the bulb dimmer.
So the longer the wire, the more the resistance. So less electric current can flow and bulb will be dimmer. I repeat, in changing the length of the wires, lengthening the wires in a simple circuit will make the bulb dimmer. The longer the wire, the more the resistance. So less electric current can flow and the bulb will be dimmer. We also have changing the thickness of wire. So the thicker the wire in a simple circuit will make the bulb brighter. Because the thicker the wire, the less resistance, so more electric current can flow. I repeat, in changing the thickness of the wires, the thicker the wire in a simple circuit will make the bulb brighter. That is because the thicker the wire, the less resistance. So the more electric current can flow. Amazing kids! Let us now proceed to our activity for today. For letter A, let us change or replace the bulb with a motor, a buzzer, or a bell. What do you think will happen? For letter A, let us change or replace the bulb with a motor, a buzzer, or a bell. What do you think will happen, kids? Good job, kids! As we change the type of the load, the circuit, the buzzer, and the bell works. For letter B, let us replace the jointed wire with an unjointed wires. What do you think will happen? For letter B, let us replace the jointed wire with an unjointed wires. What do you think will happen? Okay, so as we change the type of wires, the circuits did not work. I repeat, as we change the type of wires, the circuit did not work. For letter C, let us turn off the switch. What happens to the circuit? I repeat, let us turn off the switch. What happens to the circuit? As we change the opening of the circuit, you will notice that it did not work. As we change the opening of the circuit, you will notice that it did not work. For letter D, let us now remove the switch and connect the two wires. Does the circuit still works? I repeat, let us remove the switch and connect the two wires. Does the circuit still works? As we change the closing of the circuit, you will notice, children, that it still works. So the number or types of components used in a circuit will show different effects to the brightness of the bulb. So when we increase the number of bulbs in a series, it will decrease the brightness of the circuit. Each bulb is of equal brightness. But if we add more batteries in the circuit, there will be an increase of current that will show in the brightness of the bulb. I repeat, the number or types of components used in a circuit will show different effects to the brightness of the bulb. So when we increase the number of bulbs in a series circuit, it will decrease the brightness of the circuit. Each bulb is of equal brightness. But if we add more batteries in the circuit, there will be an increase of current that will show in the brightness of the bulbs. Let us have another activity. So for our direction, let us complete the following sentences by choosing the word from the box below. I will give you 30 seconds for this activity and your timer starts now.
Time's up. Let us now answer the activity. For number 1, if the switch is on, the circuit is blank. So the answer is closed. Therefore, the circuit will work. Good job. For number 2, when the switch is off, the circuit is open. Therefore, the circuit won't work. For number 3, in a circuit with unjointed wires, the motor will not work. And for number 4, a switch controls the circuit opening and closing it. And for last number, an open circuit is a broken circuit. Very good, science learners. I hope that you get a perfect score. Electricity is very useful for us, but improper use of it will be dangerous. So let us check whether the activity is using electricity safe or not safe. You're going to draw a happy face if it is safe and draw a sad face if not. And I will give you 10 seconds to answer. So your 10 seconds may start now. Time's up. Let us now answer our activity. For number 1, replacing broken wires or busted bulbs, the answer is happy face. And for number 2, turning off the switch when not in use. What do you think is the answer, kids? Okay, so the answer is happy face. And for number 3, check your electrical connection twice a year. Check your electrical connection twice a year. The answer is sad face. For number 4, asking your 3-year-old brother to turn on and off the switch. For number 4, asking your 3-year-old brother to turn off the switch. The answer is sad face. And for last number, using an octopus connection in running your appliances. What do you think is the answer? Using an octopus connection in running your appliances. What do you think is the answer? Sad face is also the correct answer. So well done, kids. Let us now proceed to our generalization. So for our generalization, what are the effects of changing the types of components in the circuit? I repeat, what are the effects of changing the type of components in a circuit? Changing the type load with the same power supply does not affect the circuit. It still works. The unjointed wires does not allow the current to flow. That is why the circuit will not work. Switch opens and closes the circuit, but it can still work even without it. I repeat, changing the type load with the same power supply does not affect the circuit. It still works. The unjointed wires does not allow the current to flow. That is why the circuit will not work. The switch opens and closes the circuit, but it can still work even without it. For our evaluation, the direction is to choose the letter of the best answer. I repeat, for the evaluation, the direction is to choose the letter of the best answer. Number 1, the electricity flows and the bulbs light up when the switch is blank. The electricity flows and the bulbs light up
when the switch is blank? Letter A, is it off? Letter B, is it on? Or letter C, is it broken? The correct answer is letter B. Electricity flows and the bulbs light up when the switch is on. Number 2. When fewer bulbs are used in a circuit, the brightness of each bulb blank. When fewer bulbs are used in a circuit, the brightness of each bulb blank. Letter A, it increases. Letter B, decreases. Or letter C, disappears. Okay, so the correct answer is letter A, increases. So when fewer bulbs are used in a circuit, the brightness of each bulb increases. Number 3. If the other end of the wire is not properly connected to the negative end of the battery, the bulb blank. If the other end of the wire is not properly connected to the negative end of the battery, the bulb blank. Letter A, will not light, or letter B, glows dim. Okay, so the correct answer is letter A. Of course, it will not light. So if the other end of the wire is not properly connected to the negative end of the battery, the bulb will definitely not light. For number 4, what is the effect of changing the wire in a circuit from a straight short wire to a longer coiled thick wire? What is the effect of changing the wire in a circuit from a straight short wire to a longer coiled thick wire? Letter A, the bulb glows dimmer. Or letter B, the bulb becomes brighter. Okay, so the correct answer is letter A, the bulb will automatically glows dimmer. And for our last number, more bulbs are added to a simple circuit. What do you think will happen? More bulbs are added to a simple circuit. What do you think will happen? Is it letter A, the bulb glows dimmer? Letter B, the bulb will be busted? Letter C, the bulb glows brighter? Or letter B, the bulb will break? The correct answer is letter A, the bulb glows dimmer. Did you get everything right, children? That is great. So, okay, you have to count the number of the correct items. For those who got a perfect score, excellent. For those who got 3 out of 5, good job. And for those who got 2 and below, is still good job. Do not lose hope and keep on studying your lessons for you to be able to get a high score. For your additional activity, you're going to make a circuit diagram for each set of circuit components. For number 1, a circuit with a battery, a buzzer, and a switch. For number 2, a circuit with 2 batteries, a bulb, a motor, and a switch. And for number 3, a circuit with 2 batteries, a buzzer, a bulb, and 2 switches. I repeat, for your additional activity, make a circuit diagram for each set of circuit components. For number 1, you have a circuit with a battery, a buzzer, and a switch. For number 2, a circuit with 2 batteries, a bulb, a motor, and a switch. And for number 3, a circuit with 2 batteries, buzzer, and a bulb with 2 switches. Okay, kids, to wrap up everything that we have talked about in this lesson, let us take note of the following. Circuit symbols are used in circuit diagrams, which show how a circuit is connected together. Circuit diagrams represent the actual layout of the components in an electric circuit.
And understanding the symbols of an electric circuit will give you a better understanding of how to find faults in the electric circuits. Also, we have learned the components and the purpose of electric circuits, specifically the switch, which open and closes the circuit, the bulb, which turn or the start of the electrical current, the wire, where the current travels, the buzzer, which turns electricity to sound, and the motor, which turns electricity to movement. We also have the number or types of components used in a circuit will show different effects to the brightness of the bulb. So when we increase the number of bulbs in a series circuits, it will automatically decrease the brightness of the circuit. So each bulb is equal brightness. But if we add more batteries in the circuit, there will be an increase of current that will show in the brightness of the bulbs. Also, changing the type load with the same power supply does not affect the circuit. It still works. The unjointed wires does not allow the current to flow. That is why the circuit will not work. The switch opens and closes the circuit, but it can still work even without it. We also have changing the number of batteries or cells. So if we add more batteries to a simple circuit, it will increase the electrical energy, which will make the bulb grow brighter. And if we add more bulbs to a simple circuit, it will make the bulbs dimmer. Also, lengthening the wires in a simple circuit will make the bulb dimmer. So the longer the wire, the more the resistance, so less electric current can flow and bulb will be dimmer. Lastly, the thicker the wire in the simple circuit will make the bulb brighter. Because the thicker the wire, the less the resistance, so more electric power or current can flow. So there you go, grade 5. I hope that you have learned something today. Now, if you have questions about this topic, you can text me at 0956 064 and 2410 and I'll get back to you after this episode. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTZ 828 AM station and RTV Tarlac, Channel 26. This is your science anchor teacher, Ma'am Charlene, wishing you a wonderful Science Wednesday. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang, kapinoy, kabahagi mo Radyo Pilipino, Radyo Pilipino. Ang pangarap ko ay libreng hospitalization para sa lahat. Ayan ang naging laman ng mensahe ni Tarlac City Mayor Christy Angeles sa isinagawang groundbreaking ceremony ng itatayong Tarlac City General Hospital. Sa mensahe nito, pinasalamatan nito ang lahat ng mga tumulong upang maihatid ang serbisyong pangmedikal sa mga Tarlakhenyo. Maraming salamat po sa inyong taus-pusong malasakit para sa Tarlac City. Makakaasa po kayo na hindi malilimutan ng bawat mamamayan ng Tarlac City ang inyong mga tulong at malasakit. Ramdam na ramdam po namin ang inyong tunay na pagmamahal at ito po ay hindi na mabubura sa aming mga puso.
Ang lahat po ng ito ay naging posible dahil nagkaisa ang national government, ang Senado, at ang City Government of Tarlac. Sa mensahe ni DOH Regional Director Corazon Flores, ipinaliwanag nito ang kalagahan ng paghahatid sa publiko ng mga serbisyong medikal. Of course, priority ng ating bansa ang ma-ensure that the health services, it's part of the Universal Healthcare Law, wherein lahat po tayong mga Pilipino magkaroon tayo ng access to health services. At gusto rin po natin na talaga na because of the COVID pandemic, nakita natin napakahalaga how it can affect not only the health of our people, but it can affect naapektuhan din po ang economy natin, di po ba? The hardship that we feel, hindi lang yung epekto nito. Kaya kinakailangan, we ensure na yung bawat mamamayan po natin, bawat Pilipino malusog so that we can be productive. Ang ginanap na groundbreaking ceremony ay dinaluhan ng mga barangay captains mula sa iba't ibang barangay sa lungsod, DPWH representatives at iba pang mga respetadong individual. Ang itatayong Tarlac City General Hospital ay magbibigay ng iba't ibang libreng serbisyong medikal para sa mga Tarlakhenyo. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Kaya naman maglaan ng oras para sa mga hobbies, kumustahin ang mga mahal sa buhay, at huwag kalimutang ipahinga ang utak. Ngayong panahon ng pandemya, make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Tumawag sa mga numerong ito. Paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. One FM. This is your one. My only one! One lang yan! The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Hello, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Channel 100 for converged cable TV subscribers and simulcast over DCTV 828 Radio Filipino Tarlac. And of course, don't forget the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Michael V. HENYO,
your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live here at Sunset Tarlac via Google Meet. Good day, Grade 5 learners. Join me as we welcome another day of fun and exciting learning for today. To keep you going, make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Prepare your pencil or ball pen, paper or notebook, learner's material and learning activity sheet, and don't forget a bottle of water beside you to keep you hydrated. Are you all set? All right, buckle up as we begin the lesson in solving word problems involving time. But first, let us revisit the skills you acquired in the previous lesson about measuring time using 12-hour and 24-hour clock and calculating time in the different world time zones in relation to the Philippines with teacher Mercy P. Bognot. To test your understanding, let's try the following activity. If you are listening to our radio station, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, you may type in your answers in the comment section of our Facebook live streaming. Are you ready? Let's begin. Choose the letter of the correct answer. Number 1. AM and PM are abbreviations used for A. 12-hour clock format, B. 24-hour clock format. You have 5 seconds to answer. Time is up. If your answer is A. 12-hour clock format, that is correct. Number 2. How will you write 6 p.m. using 24-hour clock format? A. 1600 hour, B. 1800 hour. 5 seconds to answer. The answer is, that's right, it is B. 1800 hour. Number 3. If you convert 1500 hours in 12-hour clock format, what is the answer? A. 3 a.m. B. 3 p.m. 5 seconds to answer. Okay, if you answer B. 3 p.m., you are correct. How are you doing, kids? Were you able to get the perfect score? So, you are very good. Let us now begin with our new lesson. Today, we will discuss about solving word problems involving time. Do you have an idea on how to solve the word problem? Don't worry, I will be guiding you. Let's read the first word problem. A bus leaves Manila at 2210 hours on Thursday and arrives in Baguio 6.5 hours later. At what time and day did the bus arrive in Baguio? Express your answer both in 12-hour and 24-hour clock formats. To solve a word problem, remember the acronym UPSC, wherein U stands for understand, P for plan, S for solve, and C for check. For step 1, understand. Under this, you have to answer the questions, what is asked in the problem, what are the given facts, and what is the hidden question if ever there is. For step 2, plan. Under this, you have to answer the questions, what strategy can you use to solve the problem, and what is the number sentence or the formula you can use to find the answer. For step 3, solve. This time, you will carry out your plan using formula in solving the problem. This will show your solution to the problem. And finally, step 4, check. Check if your answer is
correct. Now, let's apply these rules. Going back to our problem, let's analyze and then solve. A bus leaves Manila at 2210 hours on Thursday and arrives in Baguio 6.5 hours later. At what time and day did the bus arrive in Baguio? Express your answer both in 12-hour and 24-hour clock format. For step 1, what is asked in the problem? That is right. Our answer is time and day the bus arrived in Baguio, and express your answer both in 12 and 24-hour clock format. Next question will be, what are the given facts? And the given facts based on the word problem are: a bus leaves Manila at 2210 hours on Thursday and arrives in Baguio 6.5 hours later. For step 2, make a plan. Under this, you have to answer the questions: what strategy can you use to solve the problem? Correct. If you answered add 6.5 to 2210 hours, then express the answers both in 12-hour and 24-hour clock format. That is right. Then think, what is the number sentence? Can you tell? That's good. The answer is 2210 hours plus 6.5 hours is equal to n. For step 3, solve. Let us find the answer of 2210 hours. But before that, change 1/2 hour to minutes, wherein 1 hour is equal to 60 minutes. So, divide 60 by 2, which is 30. 1/2 hour is equivalent to 30 minutes. Let us now solve the problem using the 24-hour clock format. First, solve for the hour. The 2210 hours, the bus leaves Manila on Thursday, and the 6 hours and 30 minutes, the time travel from Manila to Baguio. In our example, we have 22 and 6. If we add 22 and 6, the answer is, that's right, it is 28. There cannot be 28 hours, so we subtract 24 from 28, which means a day has passed and it is already Friday. 28 minus 24 is equal to 4 hours. Therefore, the correct answer is 400 hours of Friday. After solving for the hour, let us find for the minute. In 2210 hours, we have 10 minutes. In 630 hours, we have 30 minutes. If we add 10 to 30, we get 40 minutes. We have 400 hours and 40 minutes. The final answer is 440 hours Friday. The bus arrived in Baguio at 440 hours of Friday. Are we done? Not yet, because we still have this step 4. To check, subtract 6 hours and 30 minutes from 440 hours Friday. Since it is not possible, borrow 1 day from Friday, and that Friday becomes Thursday. And convert to hours. 1 day is equal to 24 hours, and the borrowed 24 hours to 440 hours, and we get 2840 hours of Thursday. 2840 hours minus 630 hours. What do we get? That's great. It's 2210 hours of Thursday. The final answer, 440 hours Friday, is correct. Can you follow, kids? Great. This time, let us find the time using the 12-hour clock format. The 2210 hours
is the same as 10:10 p.m. 6.5 hours is the same as 6 hours and 30 minutes. For the hour, the 10 hours and 10 minutes p.m. and the 6 hours and 30 minutes. First, let's add the hour, which is 10 and 6. The answer is 16. There cannot be 16 hours in a 12-hour clock. So, we subtract 12 from 16, which means PM has passed already. It is already AM of the following day, that is Friday. 16 minus 12 is equal to, that's right, it is 4 hours. The time is 4 a.m. of Friday. For the minutes, add 10 to 30, and the correct answer is correct. It's 40 minutes. Using the 12-hour format, it is 4 hours and 40 minutes a.m. of Friday. And the final answer is, that's great. The bus arrived in Baguio at 4 hours and 40 minutes a.m. of Friday. To check, subtract 6 hours and 30 minutes from 4 hours and 40 minutes a.m. of Friday. Since it is not possible and we are in 12-hour clock format, let's borrow 12 hours from 4:40 p.m. of Friday, and that becomes Friday morning. The borrowed 12 hour added to 4 and 40 hours becomes 1640 hours. Subtract 6 hours and 30 minutes, the travel time from Manila to Baguio. We get 10 hours and 10 minutes. So the answer is 10 hours and 10 minutes p.m. of Thursday. How are you getting along, kids? I hope you can now follow the steps in solving word problems. Let us move on to example number 2. The time in Manila is 6 hours ahead of Rome. The flight from Manila to Rome takes 9 hours. If an airplane leaves Manila by 10 a.m., at what time in Rome will the plane arrive? Step 1. Understand what is asked in the problem. That's right. The time in Rome the plane will arrive. What are the given facts? These are 6 hours, the 9 hours, and the 10 a.m. And for step 2, what strategy can you use? We have to remember that the airplane left Manila at 10 a.m. Add by 9 hours as the travel time to Rome, and subtract 6 hours since Manila time is 6 hours ahead of Rome time. So what is the number sentence? Can you tell? The formula is 10 plus 9 minus 6 is equal to n. Let's solve. We will just add 9 hours to 10 a.m. and we got 19. But there cannot be 19 hours in a 12-hour clock format. So we subtract 12 from 19. Since we subtracted 12, it means that AM has passed already and it is already PM of the same day. 19 minus 12 is equal to 7 p.m. The plane will arrive at 7 p.m. Philippine Standard Time, and since Philippine Standard Time is 6 hours ahead of Rome, 7 p.m. minus 6 hours, what is the answer? Correct, it is 1 p.m. Therefore, 7 p.m. in Manila is 1 p.m. in Rome. The final answer is 1 p.m. in Rome. For step 4, let's check if the answer is correct. From 7 p.m., you go back 9 hours. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9 hour, and it stops at 10 a.m. That's nice, right, kids? How are you getting along, kids? I hope you're doing great. Good job, grade 5 learners. Now you have learned how to solve word problems involving time. To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. At this point, we will be having a short recap of the lesson. What are the steps in solving word problems? What is the acronym? Yes, it's the UPSC. Understand, plan, solve, and check. Again, here are the steps. For step 1, what is asked? What are given facts? What is the hidden question? For step 2, make a plan. What strategy can you use to solve the problem? What is the formula? For step 3, solve. And finally, step 4, check your answer. Math 5 learners, let's check if you are listening well. Get your ball pen and paper for our activity. For those who are listening to DZTC 828 Radio Filipino Tarlac, you may write your answer in your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, type in your answer in the comment section of our Facebook live streaming. Are you ready? It's time for your activity. Reyes family is leaving Tarlac on Monday late afternoon and is supposed to arrive in Naga at 10:33 a.m. on Tuesday for a vacation. If the estimated journey time is 16 hours and 45 minutes, at what time should the Reyes family leave Tarlac? For step 1, let's understand the problem. What is asked? That is right. Time Reyes family should leave Tarlac. Next question will be, what are the given facts? Correct. These are late afternoon Monday, 10:33 a.m. of Tuesday, and 16 hours and 45 minutes as the estimated journey time. For step 2, make a plan. What strategy can you use to solve the problem? Yes, it's subtract 16 hours and 45 minutes from 10:33 a.m. of Tuesday. What is the number sentence? Correct. The formula is 10:33 minus 16 hours and 1645 hours is equal to N. For step 3, the given are 10:33 a.m. of Tuesday and 16 hours and 45 minutes. First to perform is subtract 45 minutes from 33 minutes. Since it is not possible, we borrow 1 hour from 10 hour. Convert the 1 hour to minutes. 1 hour is equivalent to 60 minutes. 60 plus 33 is equal to N. And the answer is, very good, it is 93 minutes. So, we can now proceed to subtraction. 93 minus 45, the answer is absolutely correct, 48 minutes. Let's find for the hour. Take note that we borrowed 1 hour a while ago performing the minutes. That's why 10 hours become 9. Subtract 16 hours from 9. Since it is not possible, we borrow 1 day from Tuesday for it become Monday. Then,
convert 1 day to hour. That is equivalent to 24 hours. And add 24 to 9 and is equal to 33 hours. So, 33 hours minus 16 hours as the estimated journey time, the answer is correct, 17 hours. Combining the hours and minutes, we now have 1,748 hours of Monday, or 5 hours and 48 minutes p.m. of Monday using the 12-hour clock format. The final answer is Reyes family should leave Tarlac at 5 hours and 48 minutes p.m. of Monday. For step 4, to check the answer, simply add 16 hours and 45 minutes to 5:48 p.m. of Monday. We got 21 hours and 93 minutes. Since there cannot be 93 minutes, we have to subtract it by 60. That means it has passed 1 hour. 93 minutes become 1 hour and 33 minutes. Moving on is to add the 21 hour to 1 hour and 33 minutes. And we got 22 hours and 33 minutes. Since it's a 12-hour clock format, let us subtract 12 hours from 22 hours. That means we passed PM and we come up with 10 hours and 33 minutes of Tuesday morning. That's great, right? Congratulations, grade 5 learners. You are amazing. Give yourself a rounding applause. So, we were able to apply our understanding on solving word problems involving time. Let us put that understanding to the test by answering the next activity, and that will be your assigned task to do. Turn your 21st Century Mathlete 5 on page 290 under Evaluate B. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners in doing their tasks. Your guidance makes a big difference. And that's it for now, class. You will have more exciting and enjoyable math lessons next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Michael V. HENYO, your Mathematics 5 Anchor teacher. Always remember a solution. Until next time, stay safe and God bless everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Central Luzon Goat and Sheep Conference 2023 matagumpay na ginanap sa lungsod ng Tarlac. Nagtipon-tipon kamakailan ang mga farmers na mga kambing at tupa upang makilahok sa ginanap na 2 araw na Central Luzon Goat and Sheep Conference sa Kaisa Convention Hall kamakailan. Ayon kay Dr. Noel Suliman, City Veterinarian ng Tarlac City, ang aktibidad ay isang malawakang aktibidad para sa mga farmers, katuwang iba't ibang ahensya, organisasyon, universidad at mga LGUs. So ang nangyari dito, the whole of Central Luzon
The Federation invited the whole of Central Luzon to come together, no, para ma-develop yung programa, no, for goats and sheep and help the people of the countryside, no, through the local government units. No. Binanggit din ito ang naging kontribusyon ni Tarlac City Mayor Christy Angeles. Isa lang naman ang gusto nating mangyari dito, no, to develop programs for the farmers. Kasi 98% ng mga kambing at tupa sa bansa nasa kamay ng mga ordinaryo at saka maliliit na magsasaka na sila yung gusto nating tulungan. No? So, ang kagandahan nito, Tarlac City provide for an enabling environment para mabuo ito lahat. So, thank you Mayor Christy Angeles for opening your arms to make this national event possible. No? So marami tayong smallhold farmers na nagpunta dito ngayong araw na to. And I think all of them are going home na masaya kasi busog na busog sila sa kaalaman at busog na busog sila doon sa mga plano na pwedeng matupad. Dagdag pa nito, bukod sa Goat and Sheep Conference, patuloy ang pagsasagawa ng Farmers Livestock School on Goat and Enterprise Management kung saan tinatalakay at pinipresenta sa mga farmers ang mga makabagong teknolohiya na makakatulong sa kanila. Mayroong 13 indoor exhibitors at 15 animal outdoor exhibitors ang nagpakita ng kani-kanilang mga produkto at alaga. Samantala, kasabay ng matagumpay na Goat and Sheep Conference, isinagawa ang Rabbit Meat Cook Fest upang kilalanin ang kauna-unahang master chef ng lungsod. 15 na mga restaurants ang nabigyan ng pagkakataon upang lumahok at magtagisa ng galing sa pagluluto ng rabbit meat sa loob ng 90 minutes. Matagumpay na nagwagi at tinanghal ng kauna-unahang MasterChef Rabbit Meat 2023 champion ang APAG. Ang Goat and Sheep Conference at Rabbit Meat Cook Fest ay parte ng selebrasyon ng 25th Tarlac City Charter Anniversary na may layuning magbigay ng kaalaman at kasiyahan sa mga Tarlakhenyo. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw mga ginigiliw naming taga-subaybay, lalong-lalo na sa mga masisipag na mag-aaral ng ikalimang baitang. Naririto na naman ang paaralang tanging papawid na maghahatid sa inyo ng kaalaman at gagabay sa inyo tungo sa pagkatuto sa Most Essential Learning Competencies. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC
828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginang Jeneline D. Rigor, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Halina't samahan ako sa loob ng 25 minutong makabuluhang talakayan. Tayo ngayon ay nasa ika-4 na linggo ng ating klase dito sa Aral TarlakHenyo. Kumusta na kayo mga bata? Kumain na ba kayo? Mabuti kung ganon at may laman na ang inyong tiyan upang maging aktibo at alerto ang inyong mga pag-iisip at maayos na maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Bago tayo magsimula sa ating aralin, ay nais kong ihanda na ninyo ang inyong learning activity sheet o module, papel o kwaderno at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Ngayon naman ay siguruhin din kayo ay nasa isang tahimik at komportableng lugar kung saan malinaw at maayos ninyong naririnig ang ating broadcast. Upang makapagbahagi sa ating talakayan, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking numero na 0908-9896-338. At sa ating Facebook live stream ay maaaring magbigay rin ng inyong kasagutan sa pamamagitan ng pag-type nito sa comment section. Paalala lamang sa mga magulang ng mga mag-aaral na nakasubaybay sa Facebook live stream. Mangyari lamang nagabayan ang inyong anak sa paglalagay ng komento dito. Salamat! Ayan, mukhang handang-handa na kayong matuto ng bagong kaalaman. Ngunit bago tayo magpatuloy, gusto ko munang matiyak kung may natutuhan kayo sa ating nakaraang aralin. Naalala pa ba ninyo ang aralin tungkol sa paggamit ng diksyonaryo? Ano nga ba ang diksyonaryo? Ang diksyonaryo ay isang uri ng aklat na naglalaman ng kahulugan ng tamang baybay, bigkas, kasing kahulugan at kasalungat. Ito rin ay ginagamit upang mapalawak ang ating kaalaman at bokabularyo. Ang mga salitang hindi pamilyar ay maaaring tignan o hanapin ang kahulugan sa diksyonaryo maging ang kasulungat nito. Nakasagot ba kayo ng tama sa ating balik-aral mga bata? Mahusay kung ganon. Dahil diyan ay maaari na tayong dumako sa ating bagong aralin ngayon. Ang paksang aralin natin para sa araw na ito ay pagbibigay ng mga salitang magkasalungat at magkasing kahulugan. Uulitin ko, pagbibigay ng mga salitang magkasalungat at magkasing kahulugan. Halina't atin nang simulan ang pagbasa sa talata. Handa na ba kayo sa pagbasa? Mabuti kung ganoon. Ang mga mag-aaral ay sama-sama sa kantina tuwing recess. Kantina ito ng paaralan. Ayon sa kanila, may mahal at mura na mga paninda rito. Masarap ang mga pagkain at malinamnam. Malinis ang mesa, pero minsan marumi ang basahan. Maingay ang ilang mga bata pag recess, pero mas marami ang tahimik. Nagkakatuwaan sila tuwing na. Masaya sila. Ngayon naman, ating alamin kung nagbasa kayong mabuti at kung naunawaan ninyo ang inyong binasa. Sagutan natin ang mga sumusunod na mga tanong. Unang katanungan. Sino-sino ang mga maiingay kapag recess? Magaling! Ang mga mag-aaral ang maiingay kapag recess. Pangalawang katanungan. Kailan nagsasama-sama ang mga mag-aaral sa kantina? Tama! Nagsasama-sama ang mga mag-aaral tuwing recess. Para naman sa ikatlong katanungan.
Ano ang mga paninda o bilihin ang mabibili mula sa kantina? Magaling! Ang mga paninda na mabibili sa kantina ay may mahal at mura na mga paninda. Pang-apat na katanungan. Ano ang lasa ng mga pagkain sa kantina? Tumpak! Masarap at malinamnam ang mga pagkain sa kantina. At ang panghuling katanungan, ano ang nararamdaman ng mga mag-aaral kapag sila ay nasa kantina? Mahusay! Ang mga mag-aaral ay masaya at nagkakatuwaan. Magaling mga bata, sapagkat nakasagot kayo sa mga katanungan tungkol sa ating binasa. Ngayon naman, ating ipagpatuloy ang ating aralin. Pag-aralan at suriin natin ang dalawang pangkat ng mga salita mula sa talatang ating binasa. Pangkat A. Masarap, malinamnam. Nagkakatuwaan, masaya. Pangkat B. Mahal, mura. Malinis, marumi. Maingay, tahimik. Mga bata, anong masasabi ninyo sa dalawang pangkat ng mga salita? Tignan natin kung tama ang pagsuri ninyo sa mga salita. Sa pangkat A, ang pares na salita ay masarap, malinamnam. Nagkakatuwaan, masaya. Ang mga salita ay nagsasaad na magkapareho ang ibig sabihin. Ang dalawang magkaibang salita ay magkatulad ang kahulugan. Ibig sabihin, ang pangkat A ay mga salitang magkasing kahulugan. Sa pangkat B naman, ang pares na salita ay mahal, mura. Malinis, marumi. Maingay, tahimik. Ang mga salita ay may magkabaliktad na kahulugan o ibig sabihin. Ang pangkat B ay mga salitang magkasalungat. Mga bata, ating alamin ang mga salitang magkasing kahulugan at magkasalungat. Ang salitang magkasing kahulugan ay tumutukoy sa mga salitang may parehas na kahulugan, definisyon o itinutukoy. Ito ay dalawang magkaibang salita na pareho o magkatulad ang kahulugan o ibig sabihin. Halimbawa, mabango, mahalimuyak. Ang buhok ni Kathleen ay mabango. Ang mga bulaklak sa hardin ay mahalimuyak. Matulin, mabilis. Ang kabayo ay matulin tumakbo. Mabilis tumakbo si Patrick. Makupad, mabagal. Makupad gumalaw si Sophia. Ang pagong ay mabagal maglakad. Narito pa ang ilang halimbawa ng mga salitang magkasing kahulugan. Masaya, maligaya. Kama, higaan. Maramot, sakim. Dekorasyon, palamuti. Tahimik, payapa. Tama, wasto. At maganda, marikit. Ang mga salitang magkasalungat naman ay kabaliktaran o kasalungat ng isang salita. Kadalasan, ang mga salitang magkasalungat ay pang-uri o mga salitang naglalarawan sa isang tao, bagay, hayop, at puok o lugar. Maaari ding katangian tulad ng uri, anyo, kulay, laki, amoy, at lasa. Halimbawa, malamig, mainit. Ang halo-halo ay malamig. Mainit ang kape. Matigas, malambot. Ang bato ay matigas. Malambot,
ang tinapay. Narito pa ang ilang halimbawa ng mga salitang magkasalungat. Mataba, payat. Mabigat, magaan. Matanda, bata. Maputi, maitim. Masikip, maluwang. Kulot, kunat. May katanungan ba mga bata? Kung wala na, balikan natin ang dapat tandaan. Tandaan, ang magkasing kahulugan ay mga salitang magkaparehas o magkatulad ang ibig sabihin. Samantalang, ang magkasalungat naman ay kabaligtaran o magkasalungat ang kahulugan. Ngayon ay ating linangin at pagyamanin ang inyong natutuhan sa ating aralin ngayong araw sa pamamagitan ng pagsagot ng isang sanayang gawain. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Ang panuto. Iguhit ang puso sa patlang kung ang pares na salita ay magkasing kahulugan at bituin kung magkasalungat. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang. Bandila, watawat. Ikalawa, matapang, duwag. Ikatlo, masipag, tamad. Ikaapat, tuwa, galak. At ang panghuli, paaralan, eskwelahan. Tapos na ba kayo sa pagsagot mga bata? Ngayon, atin nang iwasto ang inyong mga naging kasagutan. Narito ang mga tamang sagot. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay puso, magkasing kahulugan. Pangalawa ay between, magkasalungat. Pangatlo ay between, magkasalungat. Pang-apat ay puso, magkasing kahulugan. At ang panglima ay puso, magkasing kahulugan. Kung kayo ay nakakuha ng perpektong score o 5, ibig sabihin kayo ay napakahusay na sa pagbibigay ng mga kasing kahulugan o kasalungat ng mga salita. Mahusay ka naman kapag ikaw ay nakakuha ng 4. Kung ikaw naman ay nakakuha ng 3 pababa, huwag mag-alala at may pagkakataon pa kayong bumawi. Atin namang hasain ang inyong natutuhang kakayahan sa araw na ito sa pamamagitan ng pagsagot ng bahaging pagsusulit. Para sa panuto, unan ang kahon ng kasing kahulugan at kasalungat ng mga salitang nasa kanan. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, ang salita ay mabango. Kalawa, mabilis. Ikatlo, masaya. Ikaapat, tahimik. At ang panghuli ay matalim. Tapos na ba kayo sa pagsagot mga bata? Kung gayon, atin nang iwasto ang inyong kasagutan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay masamyo, mahalimuyak. Ang kasalungat naman niya ay mabaho. Pangalawa, kasing kahulugan, matulin. Kasalungat, mabagal, makupad. Pangatlo, kasing kahulugan,
maligaya, malungkot. Kasalungat ay malungkot. Pang-apat, tahimik. Ang kasing kahulugan ay payapa. Ang kasalungat ay maingay, magulo. At ang panglima ay kasing kahulugan, matalas. Kasalungat, mapurol. Bilangin na ang naging score ninyo, mga bata. Kayo ba ay nakakuha ng 9 hanggang 10? Binabati ko kayo. Ibig sabihin, kayo ay napakahusay na sa pagbibigay ng kasalungat at kasing kahulugan ng mga salita. Kung kayo naman ay nakakuha ng 6 hanggang 8, ibig sabihin, kayo ay mahusay rin. Kapag kayo ay nakakuha ng 5 pababa, ay huwag pa rin mag-alala. May mga pagkakataon pa kayo para sa mga susunod na aralin sa ating asignaturang Filipino. Mga bata, ano ang dapat ninyong tandaan sa ating aralin ngayon? Tandaan, mga bata, ang pag-alam sa kasing kahulugan at kasalungat ng mga salita ay isang paraan upang mapalawak ang iyong taglay na talasalitaan. Ito ay isang daan para maging mahusay sa pakikipagtalastasan ang isang batang tulad mo. Uulitin ko, mga bata. Ang pag-alam sa kasing kahulugan at kasalungat ng mga salita ay isang paraan upang mapalawak ang iyong taglay na talasalitaan. Ito ay isang daan para maging mahusay sa pakikipagtalastasan ang isang batang tulad mo. Ayan, isang aralin na naman ang ating napagtagumpayang natapos. Nakatutuwang makasama kayo sa araw na ito, mga bata, dahil nagkaroon tayo ng isang makabuluhang talakayan na tiyak na naghatid sa inyo ng bagong kaalaman. Nawa ay maisaulo, maisapuso, at maisabuhay ninyo ang lahat ng inyong natutunan sa araw na ito. Muli, ako si Ginang Jeneline D. Rigor, ang inyong guro sa Filipino, sumasahing papawid mula sa paaralan ng Masalasa Elementary School, bayan ng Victoria, Tarlac, na nag-iiwan ng katagang mag-aral lang mabuti upang buhay ay bumuti. Lagi ring tandaan na ang bawat batang Filipino ay abakada. Ibig sabihin, ako, bibo, kasi dapat. Paalam! Kumusta mga giliw kong taga